Hi mga viewers, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kain po tayo, andito tayo sa may kasalan. Nandito kami kanina pero na-late kami kanina nang dumating dito. Matapos na yung kasal. So, shout out sa inyo lahat. Ito si Naruts, bago nating kaibigan dito sa Riyadh. At saka si Moods, yung Ching is Single. Ang page niya ay, ano ba yung page mo? Page ko ay Libangan Music, yung page niya. Yung ingat po tayo lahat mga idol. Happy Ramadan Karim. Okay na mga idol.